Nagpadala pa sila ng isang box ng Taro! So, hindi lang isang box. Hey guys! Red Cups in here. So, ngayon ay may sponsor na tayo. So, hindi to sponsor, kundi ito ang sponsor. 3, 2, 1, and... Ayan! So, ito ay galing sa Nestle. Kasi daw, nag-email sila sa akin at sabi nila, magpadala sila ng product at ito na yun! Yay! May sponsor na! Woo! So, ito ang first sponsor, first unboxing, at first lahat. So, meron tayong gunting dito. So, kasi daw, ipatikim nila sa akin yung flavor nila na parang kalaban rin ng milk tea. So, simulan na natin in 3, 2, 1, and unboxing. So, galing siya dito. Pinadala pa sa aming lugar. Ayan. Ingatan natin. So, medyo mabigat siya. So, yeah. So, let's do it. So, thank you nga pala sa nagpadala, and I will give not too much compliment, but honest review. Diba? Kasi anuhin mo naman yung maka-flatter sila, pero hindi ka naman honest. Ew. That is plasticity. Wow! Kaya wait ko na ganun. So, yeah. Ingatan natin dahil hindi natin alam, baka mayroong masira sa loob. Ayan, dahan-dahan na natin nabubuksan. Ano kaya? Pero, kala ko kasi... Oh no. So, yeah. Oh no. So, para siya paper bag. So, excited na ako buksan. So, I would like to thank who sponsor for me this. So, sa mga gusto magpadala, nasa link lang sa baba ang address. So, ito na. So, let's start. And so, hindi pa ito sponsor, kaya ito lang. Ito sponsor, ito natin. So, yay! So, kala ko isang sachet lang ng Nestea Taro ang kanilang bibigay. Yun pala isang box na ganyan. So, first, so meron silang pa-confetti! Yay! Ano pala mama? So, yan, confetti na color violet. So, kala ko, so yay, may isang box na tayo. So, hindi ko alam magkano to sa department store. Pero ngayon ay meron tayong libre na box. So, ito ang Taro nila. Tapos ang nakalagay dito ay vanilla. Wala akong idea. So, siguro ube to. So, pwede siya sa hot serving at cold serving. So, dito muna yan. So, So, next. Oh no! Hindi lang pala to. First, akala ko nag-email sila. Akala ko scam kasi madalas na ngayon ang scam. Tapos kala ko kung totoo man, isang ganito lang o kaya isang sachet. So ayan, sobrang init na. Woo! So patuloy! Ayan, kasi kung electric fan tayo, magsisira ang audio at hindi maganda. So ito na siguro ang best part! Wow! So ayan, may paper bag at meron pa silang ulit pa confetti! Woo! Ah! So ayan, so... Ayun. First! So, nakaka-overwhelm ang mga nandito. First ay itong, thank you so much, Nestle Wait lang, makamalit. So, Nestle Corporation, thank you for choosing me as an ambassador. So, meron silang, ano to? Tapioca pearls! Yay! So, meron instruction sila dito. So, pwede na tayo gumawa ng pearl milk tea. Thank you for Nestle for giving me this. Kasi makagawa natin ng pearl. Kaya ako na So, meron silang message before ang ano. So, yeah. Ayan, may message sila. So, may instruction to message. Basahin ko message nila. Thank you for posting a review of Nestle milk tea. We hope you enjoy our newest flavor as well, Nestle Milk Tea Taro. So, hindi ko alam kung siguro ito ay wala akong idea talaga kung anong lasa nito. Kung vanilla ba siya, dahil nakalagay dito vanilla, sweet, or kaya medyo ube. Looking forward to more review from you. So, welcome kayo magpadala ng review sa akin. Kasi hindi ko kayo bigyan ng compliment lang, kundi honest friend. Kung masarap, sabihin ko masarap at i-rate ko 1 to 10. So, honest tayo dito. At naroon pa! Nagpadala pa sila ng isang box ng Taro! So, hindi lang isang box, kundi 2 box ng Taro milk tea na flavor. So, sana masarap to at worth it talaga siya. Then, meron silang instruction. Meron silang instruction dito na ito, Nestle, merong 1 cup serving. Ang
So, parang business na rin siya dahil may cost per serving 15 pesos. Tapos, for nestea, nandito na lahat. Tapos yung tapioca, hindi ko alam kung available to sa mga department store. So, yeah. So, thank you, nestea. I appreciate it. So, yun, asahan niyo talaga ako pa sa review. Dahil hindi ko yung parang... wow! So, magandang. Tapos meron pa. Meron pa silang confetti. Woo! Ayan, color violet. Then, yay! So, yeah. So, meron pa dito isa pang flower. Wow! So, parang kabuhayan showcase na siya. So, yay! So, ito. Thank you so much. Ano to? Pure gold! So, thank you! May brown sugar na kami dito sa bahay. Yeah, so alam mo ba, mas healthy ang brown sugar kaysa sa white sugar. Mas processed ang white sugar kaysa sa brown sugar. And last, but not the least, is the tumbler. So, yay! May tumbler. So, dito natin iinom. So, prepare na ako ng baso with a straw. So, pero nagbigay sila nito. So, dito na natin titimplahin. Ito. Yan na. So, yan. Thank you so much. Yeah. So, sa pagpadala niyo sa akin, sobrang natuwa ko dahil hindi ako na-expect na totoo. Hindi ako na-expect na ganito karami. Kala ko isang sachet lang. At kala ko pa-deliver nyo lang or kaya pabili nyo lang sa akin. Tapos, isang paper bag. Thank you very much. Tapos, yeah. Yun ang laman. Dito! At, simulan na natin ang pagtimpla ng milk tea Taro. So, hindi ako nanood ng mga review dahil baka makakuha ko ng idea kung anong lasa. So, gusto ko ma-curious ako. Kaya, ayan. Ito. So, linisin na natin to in 3, 2, 1, and ta-dang! So, ayan. So, ngayon, ito na lahat. So, I would like to thank Nestle for giving me this. Hindi ko kayo bibigyan lang ng compliment, kundi bibigyan ko rin kayo ng honest at para rin yung mga nakikinig ay meron silang idea kung bakit nga ba yun. Again, Brad comes on here, also known as Christian Jomari Elman. At don't forget to like, comment, subscribe to my channel to see more video and